natin siyang haluin. Yeah. Pwede naman gumamit ng ano, ito muna, try muna natin ito. Mamaya na natin lapirutin. Lapirutin talaga. Pipirutin. Mamaya na natin lapirutin. Ayan, natulog. Ito na itong mga tama dito. Anay, nag-enjoy. Turista sa Australia. Ano? Ayan po. Ayan po. Ayan, ayan. Ganda. Wow, harap dito, harap. Kasama. Yay! Adventure, mga lola, mga nanay, mga tita, mga manugang dyan, mga anak. O ito, kaisip naman ako ngayon na magluto ng embutido. Embutido, paborito yan ng bunso ko. I love princess, paborito mo ito. Paborito ng lahat. So ito ngayon, ito meron tayong giniling. Ito, itong isang ganito, ito siya ay 500 kilograms. Grams, 500 grams. Or kalahating kilo. Kalahating kilo. So, may tatlo dito, kaya ito ay isa't kalahating kilo. Yeah. Ito yung mga sahog, mga ka-adventure, mga ano, kamag-anak ko dyan. Nagkaget ako ng carrot, dalawang piraso. Pero pamaya, pag medyo kulang, pwede magdagdag. And then, ito, isa pa ito sa ingredients sa pambasarap. Capsicum or bell pepper. Siling pula sa Tagalog. And then, may sibuyas akong dalawang malaki. Kasi masarap kasi yung maraming sibuyas. Gustong-gusto ko yung maraming sibuyas. Tsaka ito pa, pampadagdag lasa, pasas. At tsaka ito, ito ang talagang ito, cheddar. Ito ay ano pa lang, produkto ng Pilipinas. And then, ito ay pamintang durog. Tapos, may itlog tayo kasi isang kilo kalahati. Kaya ang ginagawa ko, bali anim siya kasi inaano ko sa limbawa sa kalahating kilo, dalawa. So, isang kalahati, kaya anim na egg. Tapos, mayroon tayo itong breadcrumbs. Mm-hmm. Mamaya natin susukatin pag naghahalo na tayo. And then, ang pantimpla ko kasi ay sugar. Hindi kasi ako gumagamit ng bechen. Mm-hmm. Tagal ng panahon. Ayaw po namin ng bechin, mga ka-adventure. Masama sa katawan. Itong last ay asin. So, ito gagawin natin ngayon ay maggagayat muna tayo. Nito. Ng ingredients. Ingredients. Pwede naman gumamit ng ano blender. Kaya kaso ay ayaw ko kasi nagdudurog siya ng gusto. Ito lang po manuman. Okay niya. Mas maganda yung ano. Gusto ko kasi yung napifeel mo yung bang hindi akurahang luto. Kasi pansarili lang naman ito eh. Kasi pag pansarili, kailangan medyo sarapan na. Yung, ang pinakamasarap, yung may pagluluto, yung may pagmamahal. Yun? Na, yun bang ang makakakain ay yung mga mahal mo sa buhay na, wow, sarap, ganun. Yung kahit, masisipa. Kahit mabusisi ba kasi, siyempre, dito na lang sa paggagayat nito. Kung ikaw ay hindi matiyaga, baka maitapon mo yan. Kaya tiyaga, isipin mo na lang na inaalagaan mo yung pamilya mo ba, na hindi mo kasakit, na alam mo yung niluto mo ay sarili mong timpla, ganun. Kaya hindi dapat ipirin sa sahog. Matagal ang paggagayat ng carrot, matiyaga lang. Yan, gagayatin naman natin itong anong capsicum or siling pula sa Tagalog. Ganun din ang gayat, katulad din sa carrot na square-square na maliliit. Ganun lang, oh. Patanggalan natin muna ng mga ganito. Patanggalan muna natin siya ng ganun. Ganun, tapos ano lang, ganito lang. Ano lang gaya ko sa mga aking mga manugang.
Magluto kayo ng embutido dyan. Pwedeng pang almusal, pwedeng pang tanghalian, pang hapunan. Stock mo lang siya sa rep. Sa freezer, ano? Freezer. Para siya, ganyan lang, o. Kasi katulad din ng gayet ng carrots. Oo naman, ganyan lang. Ganun din sa sibuyas. Hindi na nilalagyan ng bawang ng embutido. Sibuyas lang, tsaka yung ganito. Ganyan lang. Mas masarap yung ano din, marami siyang capsicum. Kasi ang capsicum naman ay ano yun, manamis-namis. Saka mabango. Saka mabango. Ayan, ganyan lang siya. Mabigas na lang. Dalawang malaki nilagay ko. Lalaki ng sibuyas dito. Puti ang gamit namin. Pwede namang pula. Puti yung sibuyas. Sibuyas eh. Mga sibuyas dito, parang ano, bola ng ano, na tennis. Jumbo. Jumbo. Walang iiyak sa sibuyas. Sagana kasi dito sa mga gulay at prutas eh. Lalaki ba naman ang taniman dito? Saka makita na yung umiiyak ako, pero hindi po yung sa problema. Sa sibuyas. Umiyak dahil sa sibuyas. Nanay, sabi nila, pagka umiiyak ka sa sibuyas, di ka tatagal sa biyenan mo. Ay, hindi totoo. Ang tagal ko kaya nakapisan sa biyenan ko. Hindi yan sa pakikisama mo. Oh, totoo ay, yun. Kasi, ano ako eh, hindi ako kumikibo pagka medyo may naririnig akong, alam na, yung hindi magandang salita, hindi na ako kumikibo kasi syempre, sabi nga, nakikisama lang po tayo. Kaya, dapat maging magpagpakumbaba tayo. So, yun nga, depende lang nanay sa tao talaga yan, nanay, kung marunong makisama. Kaya isa pa, syempre, isipin mo na mahal mo yung asawa mo. Kaya mahalin mo na rin yung kanyang magulang kasi kung wala naman yung bianan mo. Wala yung asawa. Wala kang minamahal. Wow, pumapag-ibig. Yes! Yeah. Asawa mo, edi. Mahalin mo na rin ang bianan mo. Tsaka isa pa, nabait naman yung mga bianan ko. Yeah. Wala naman silang pinakikisama sa akin, hindi maganda. Yun nga, sa ano naman, mapagmahal naman. Tsaka nasa sa tao yan, nasa ano din, dapat maging ano ka, lagi bang mapagpakumbaba? Oo. So, hindi totoo yung sinasabi ng ibang tao kasi marami sinasabi yung mga tao, oh, pag umiiyak ka sa sibuyas, di ka tatagal sa biyenan mo. Tapos sabi nila, wala daw magaling na biyenan at wala daw magaling na manugang. Pero siyempre nga, pag may Diyos ka sa puso mo, Matuto kang magpakumbaba. Ganun yes! Yun. Tama kasi yun. Kasi yung iba, siyempre, hindi ko naman sa nila lahat. Mawalang Diyos sa puso, kaya hindi nila maintindihan yung mga ibang ano ba ng mga biyanan. Pero ako, kahit papaano, mahal ko naman ang biyanan ko. Teka, bakit ba napunta tayo sa drama, mother? Kasi nga, kagawa na sibuyas. Pasaway na sibuyas niya na. Akala ko cooking tayo, bakit drama? Kasi nga, tinan mo na paiyak na nga ako sa sibuyas. Kasi baka isipin ng tao, pinaiiyak kita. Problema kung nag-aaway tayo. Oh my goodness! Napakabait kong anak. Ngayon naman, ito namang, itong pampalasa. Hindi lang pampalasa. Pang-sports pa. Jokes lang. Galing pang produkto ng Pilipinas. Galing yan po sa ano, Filipino store. Igagargar natin dito. Ige-grate. English pa yun. Grating. Ige-grating. Hindi kasi ako magaling mag-English. Hindi naman kailangan magaling mag-English. Tagalog lang tayo, tsaka Bisaya. Oh, nanay, may nag-suggest nga palang ka-adventure natin. Si Sis Arlene Garing. Hello po, Sis Allen. So, ang sabi ni ka-adventure Allen, ang susunod daw nating vlog, ano daw, English challenge daw sa'yo. So, one day tayo magsasalita ng English, walang Tagalog for the whole day. Okay. So, English challenge. Hindi po ako magaling mag-English. Hindi, gawin natin next time. So, mga adventure yun. Gagawin namin next time ni Mother. Ito po yung cheese. Ganito lang po, mga ka-adventure, mga kananay, mga kalola. Mga katataim. Ito na po ang embutidong todong-todo. Pang malakasan. Pang masa. Pang masa. Pang pamilya.
Di lang pang pamilya, pang sports pa. Ito ay paborito ko at paborito ng lahat. Paborito ng aking mga mahal sa buhay. Paborito ko po yan, mga ka-adventure. Mahilig po ako magluto kasi nga yung aking mga kasama sa bahay, gusto ko lagi silang may ulam, lagi silang may kinakain. Kaya tingnan po ninyo, hindi po halata, tumataba po kami lahat. Hindi naman po halata masyado. Yan po, baboy na po ako ngayon. Dati lang po ako 63 kilos. Ngayon, 90 kilos na ako. Isang taon lang, pinataba ako ni nani. Kaya ngayon, nirap ako magpapaya. Hindi ako nagpataba sa iyo yung pagkain. Masarap po, maraming cheese. Malasa siya kasi. Saan yan? Halos kalahat ilalagay mo? Ay, pwede. Kalahat, mahigit. Mga 3/4 siguro. So, konti na lang matira. Oo, may pang ano. Nanitiraan mo ako, mahilig ako sa cheese. Ay, pampataba na naman yung iniisip mo. No, na. Hindi siya nani pampataba, protein yan. Diet, malapit na ang ano, birthday, ay bukas pala, birthday na. Birthday na ng anak ko bukas, si Sophia. Mag-ano din tayo, mag-babanding. Ay, mga ka-adventure. Huwag nyo naman pagkakamalian. Marunong din po ako magluto. At masarap din po ako magluto. Si nanay lang talaga. Inaayaan ko siya magluto kasi pagod po ako lagi sa trabaho. Permanent full-time po ako sa work. So, nagwa-work po ako ng 5 days a week. Tapos kanina, night shift po ako. Kakalabas ko lang sa work. Yan. So, nagluluto din po ako, mga ka-adventure. Next time ako naman po magluluto. Pag wala tayong pasok. Saka pagka tayo ay naka-leave. Tapos yung mga ka-adventure, madalas pinagluluto ko din yung mga bata ng mga ano, ng mga merienda nila. Yun. Marunong din po ako mag-baking, mga ka-adventure. Marami po tayong mga specialty, lomi, lugaw, arroz caldo, kaldereta, pork steak, lahat po halos, mga ka-adventure, alam ko rin naman pong lutuin. Yan, ilalagay na po natin sa isang palanggana yung palanggana. Ground pork. Ito po ay ground pork. Pasensya na po sa English, nabubulol ako, Bisaya. Nanay, bakit tinawag na ground pork? Aywa, kung bakit na ground. Hindi naman siya ground. Di ba, mga ka-adventure, bakit ground pork? Dapat siya ay minced pork lang. Sa madaling salita ay giniling. Oh, giniling. Tama, yung ground naman. Excuse me. Ground. Iba nga pala spelling. Ilalagay na po natin. Sa, pwede, magkakamay po ako, pero gagamit po ako ng gloves. Kaya ang gloves, hindi po kasukat. Maliit lang kasi imbara ang aking kamay. Malaki din sa akin yan eh. XL yata yan. So, dapat palang binili mo nga laki, small. Small lang ano. So, malalaki kasi kamay ng mga tao dito sa Australia eh. Mga ano ba? Kasi mga malalaking tao, yung kanilang mga lahat ng gamit, malalaki. Busy ako na may nakasalang din akong adobo. Nagluluto din po ng adobo si nanay. Pag ilalagay na natin lahat ng mga ingredients, ito, carrot. Mm. Ito ang ginawa ko sa carrot ay ganito lang yung gayat niya. Ano ito eh, 2 piraso at kalahati. Pagsamasamahin lang naman, saka yung sibuyas. Sibuyas, onion. Mm. Wow, nag-aaral ako mag-English. Ah, mag-aral ka na. English parabaw. Ano ito? Capsicum. Ang tawag sa, mga ka-adventure, ang tawag po dito sa bell pepper. Bell pepper po sa atin sa ano eh, sa Amerika. Pero po dito sa Australia, kasi Australians lang, capsicum ang tawag nila. Sa atin ay silim pula. Yeah, bell pepper. Bell pepper. Tapos, basta pagsamasamahin na lang yan. Tapos ito yung, ano nga ang ginargar na cheese. Ano nga sa English? Yeah, ginagar na cheese. And then, grated cheese. Ito ay ping, ping, ping. Pasas. Ping, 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 ping. Ayan, pasas. Sinasayawan pa. And then, kukuha tayong pantakal sa breadcrumbs. Nasa na yung pantakal mo? Nasa ilalim. Parami dyan. Ayan. One so, cup yan. Ito ay 1 cup. Mm. Ilang cup? Pero sa akin kasi, ako ano lang, tansya-tansya. Pero, i-cup natin siya ngayon. Para sa mga malugang ko, para kayo ay matuto. Madali naman. Pag-isipin mo lang na mahal mo, pamilya mo, madali naman magluto. Saka pwede na rin pang ano, business na yan, no? O diba, naalala mo, nagtitinda tayo mo. Oo nga pala, nagtitinda nga pala ang mga ka-adventure dati si nanay ng embutido. Pagka malasak, pwede pa tayo magdagdag ng kaunti.
Mas maganda kasi yung unti-unti lang. Anong malasak? Yung malabsak ba? Ah, malabsak. Kasi sa pagtitimpla po kasi, sa akin lang, hindi ko tinutodo yung mga ingredients kasi madali na kasi magdagdag. Yung timpla, no? Asin, oh. Lalo sa asin. And then, egg. Paborito ni nanay ang abay, egg. Everyday ako, dalawa. Ako talaga, hindi ako pwede sa egg. May allergy ako dyan. Pinagsasabay-sabay ko na siya. Tsaka ko hahaluin mamaya. Yan. 6 na egg ang nilagay ko sa 1 kilo at kalahati. Ayan. Malaki kasi itong plastic. Di ba, nabibili tayo ng maliit. Bibili ka ng ano. Alam mo naman, lagi ako nagluluto para sa inyo. Yeah. O naman. Kasi laging pagod si Glyce eh. Wala nang time. Kung pagka walang pasok, nag-vlogging. Then, natin tayo ng black pepper. Sa taga-Ingles. Black pepper. Kasi na po, inyo kong lingkod ay mahina po sa Ingles. Ay, nako. Okay lang yan. Tagalogin mo na lang. Ay, mas masarap naman yung nagpa-practice ka sa Ingles. O, sige. Pwede siya ngayon. 1 kutsarita. Mamaya, huwag natin todo kasi baka umanghang eh. Mga bata kasi ayaw nila ng maanghang. And then asin. Ako kasi ayaw ko din ng maalat. Kaya maglagay muna tayo ng mga 1 kutsara lang muna. Kasi iodized ito eh. Hindi ito masyadong. Sabi ko nga, ulitin ko, madali na pong magdagdag kaysa sumobra. Mahirap magbawas. Ay, mahirap talaga magbawas. Ayan. 1 kutsara ito. Madali na kasi magdagdag. Ano yan, nanay? Iodize, ano yan? Iodize table salt. Ayan. Tapos, di rin kasi kami naglalagay ng betchen sa mga ulam. Kasi sabi nga sa akin ng doktora noon sa Pilipinas, doon daw yung sa mga UTI, sa mga ingredients na ano. Okay. Pagka maalat, sa sobrang tamis. Kaya ako kasi medyo madali akong mayuti ay kaya umano lang ako magtimpla. Tapos ako kasi, ito kasi pinakang sikreto. Like maglalagay kasi ng asukar kasi para nagtatalo ba yung kaunting tamis, kaunting anong lasa ng asin, paminta doon. Maglalaban, maghahalo-halo ano? Bali, 4 na kutsara ako maglagay. Pero sabi ko nga, pwedeng magdagdag. Okay na. Pwede na natin siyang haluin. Yeah. Pwede naman gumamit ng ito muna, try muna natin ito. Mamaya na natin lapirutin. Lapirutin talaga. Pipirutin. Mamaya na natin lapirutin. Hindi lang, haluin lang. Kaya sabi nga masarap ang ulam pag nilapirot ng kamay. Ulala. Masarap ang ulam pag nilapirot ng kamay. Ulala. Yan ang ganda ng kulay. Diba? Ganda nga. Imbutido na talaga. Ako kasi sa Pilipinas, pag hindi ako nakapagluto ng imbutido, bumibili naman ako doon sa mga kumari ko. Kay kumaring Mary Rose, masarap ang imbutido dyan sa Pilipinas. Saan lugar, Nay? Saan lugar sila? Sa May Labak po, sa May Labak. Saan? Anong lugar yun sa Pilipinas? San Guillermo. Morong Rizal. Yun po, lagi akong bumili doon kay kumaring Mary Rose. Yun na yung nagluluto yun ng mga... Oh, shout out mo si kumari mo. Shout out, kumaring Rose. Mary Rose. Oh, panoorin yung video mo. Oo, tsaka kay Wilma. Nalagi akong umorder ng... Yun nga, sa Pasko, nai-order ko na yung mag-ama ko doon kasi wala, hindi masyadong marunong magluto yung asawa ko. Kaya pag nag-Facebook ako, naghahanap ako ng mga masasarap na pagkain sa mga ka-friends ko sa Facebook. Mu-order ako. Sabi mo, pa-subscribe mo naman yung channel natin. Oo, yung mga ka-friends ko sa Facebook, pa-subscribe naman sa vlog ng aking anak na... Tinutulungan ko din naman magluto. Nagluluto din naman siya. Kaya lang, siyempre, pagod sa work, edi ako na lang. Yeah. Tutulog pa po ako mamaya eh. Mahirap po siyang, mahirap siyang sa sandok, kaya lip-lock pirutin na natin. Haluin. Okay. Teka, ako may nakasala kasing adobo. Alam rin akong adobo. Mahilig kasi ako magluto kasi mahilig din kumain ng mga tao dito eh. Lalo na asawa ko saka mga bata. Ayan, ganito lang po, halo-halo. Pero nahihirapan ako sa
plastic. Tanggalin mo na yan. Malinis naman yung kamay mo eh. Bugas na muna ako ng kamay. Tanggalin ko na ito kasi nahihirapan ako. Mahirap yan. Bugas muna tayo ng kamay. Oo, dapat lang. Malinis yung kamay pagka nagluluto. Yan po, nagsasabon po ako. Good. Pero ito naman yung pangsinda, pang sarili lang naman. Pero dapat malinis. Siyempre, laging malinis. Kasi lalo ngayon, oso ang COVID, kaya dapat laging ano tayo. Yan, ganito lang po. Lahat ko na yung pasas. Oo nga, pampaganda ng kulay. Pampaganda ba? Saka pampatamis din. Katulad ko bang maganda? Wow! Eddie, wow! Maganda naman talaga. Maganda tayo. Basta tayo lahat ay maganda. Of course! Tayo mga nanay, mga lola. Basta lahat tayo maganda. Wala na silang ano masabi. Wala na silang pake. Wala na silang pake. Basta't maganda. Mapakil. Sabi sa isang vlog niya, basta't ako'y maganda. Ayan, ganyan lang po. Pero bago po kasi natin ito balutin is, ano muna natin, ititesting muna natin, magluluto ba muna tayo ng kaunti yung sa pan. Kung ipiprito. O magpiprito tayo ng kaunti kung sibuo na. Saka kung okay na yung lasa, no, nanay? Dali, magpapainit ako ng kawali para mabilis pa. Dali, wait a minute, kasi mainit. Ayan mga ka-adventure, oh. Yan yung M. Batido Mix. Ayan. So, si nanay, magpapainit muna ng kawali at magte-testing tayo ng prito kung tama na po yung timpla. Yes. Saka bago natin balutin. Oo, kasi alam mo kung anong kulang. Nanay, hindi mo nilagyan ng butter? Anong butter? Ito. Kulang, wala kang butter, nakalimutan mo. Anong butter? Margarine. Anak, hindi niya nilalagyan ng margarine. Uy, nilalagyan ha, pampalasa yun. Hindi nilalagyan. Ako, naglalagay ako ng butter. Ano ang asaamin? Ito na nga yung cheddar. Oh. Yung cheddar cheese na nga pala. Ba't hindi mo kailang mag-butter? Pampalasa din yun, battery. Sa akin, hindi karamihan kasi hindi naglalagay ng butter. Pero ikaw na, nasa sayo na yun, optional na yun. Sabagay, option na nga yun. Wow, pumapa-optional. Optional, umuwi English ha. Okay, hindi naman siya malagsak. So ano lang, pwede na pala yung isang cup na breadcrumbs. Kasi may itlog naman siya eh. Yung itlog din naman kasi, isa yun sa pampatigas. Pampabuo ba ng imbutido. Kasi hindi naman masarap ng imbutido kung pagpipiritos mo, nahuhuyag. Eh, hindi na imbutido yun. Hindi. Yan. Kaya dapat, imbutido, pag naipiritos mo siya, ay buo. Pero sa akin, hindi na ako nagpipiritos ng imbutido kasi luto na naman yun eh. Dagdag pa mantika yun. Ako hindi na nagpipiritos. O, cut na muna natin. Tayo po ay magbubula-bula. Hindi, ito po ay kasi para testingin natin kung pwede na siyang balutin. Ipiprito muna, no? Ipiprito muna kung buo mo na ba. Pero bago si balutin, ano muna natin siya, takpan muna natin siya mamaya ng plastic kasi ano muna natin siya ng 30 minutes para ba yung mga ingredients ay kumapit talaga lahat. Maging malasa talaga. Hindi mo muna siya agad-agad babalutin. I-ano mo muna siya yung 30 minutes. Sige. Ayan. Luto na. Luto na daw ni nanay. Titimpla. Itestingin na. Ito. Para siya ng burger. Ano sa mainit na apoy yan, oh? Oh, simple naman. Pilagyan ko lang siya ng kaunti. So, yan mga adventure. Hintayin natin maluto, tapos tikpan natin mamaya. Ano po yung ano? Buo na po siya. Kaya, ano, hindi mo na kailangan magdagdag ng breadcrumbs kasi buo na siya. Ibig sabihin, pag dinalot mo na siya, hindi na siya mahuhuyag. Kasi ano na, okay na. Luto so, na. Ngayon, tikiman time. Kukuha tayo ng kutsara. Yep. Dito tayo sa table. Tikiman time. Tikman na natin kasi para malaman natin kung matabang ba, maalat ba, kulang ba sa paminta. Yun lang naman ang madalas na ano, kulang sa paminta, asin. Yun lang. Kaya, tikman mo na. Tikiman time. Init. Ay, okay na? Ako. Oh. Okay na, kasi hindi man ako. Ayoko nang mahalat eh. Kaya mga adventure, tingin ba natin kung tama natin plan ng embutido ni Mother Dear? Init. Ano yung, ano mo, kutsara mo? Ay, ram.
Yung ano, handle lang. Yan. Napaso na. Hindi naman. Di ba okay na? Kasi yung ano kasi, yung cheese, nakakadagdag rin kasi sa nasa ng alat ba. Kaya hindi ako naglagay ng maraming asin. Sa akin lang panimpla, pero sa iyo. Sarap. Nalidagdag mo ng konting asin. Konting asin pero na lang. Tama na siya, konting-konti na konting-konti lang. Konting-konti na lang. Okay na sa paminta, no? Okay na sa tim, sa ano, okay. Okay na sa tamis, okay na sa ano. O yan. Kay mutido. Konti pang paminta, pate. Lagyan natin ng konting asin. Konti pang asin. Sa panlasa ng anak ko ay... Matabang siya, medyo matabang. Pamayin na lang natin kung saan ba yung butas. Ayan. Magti-ting-ting-ting-ting na lang ba tayo? Ting-ting-ting-ting. Tama na siya, masarap na siya. Malasang-malasa. Ayan na lang kaunti, ano? O, ayan. Tapos konting paminta. Tapos konting paminta. Sige, dagdagan mo pa yung paminta. Maghugas ng kamay ang inyong lingkod, ang inyong kaban lingkod. O, siya nga pala, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa vlog ng aking Jonatis. Thank you sa inyong lahat. Pagkakalawa tayo ng Diyos. O nga pala mga ka-adventure. So, maraming salamat po sa mga sumuporta sa aming channel. So, ngayon po, naka 1,000 plus subscriber na po tayo. Yay! At plus, na-monetize na din po yung aming channel. So, maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta. Wag po sana kayo magsasawang sumuporta at manood ng aming mga videos. Oo nga. God bless ating lahat, ha? God bless po sa lahat. Oras na nang magbalot. Pero bago balutin, i-cover muna natin siya ng plastic ng mga 30 minutes para manuot ba yung lasa, yung mga ingredients ba? Manuot sa ano? Sa karne, yung halo-halo na siya. So yan, ano na, halong-halo na talaga ito. Nandito na yung lasa ng kamay ko. Nandito na yung lasa ng kamay ko. Hindi, naghugas naman ako ng kamay. Lagi namang ganun. I know. Hindi pwedeng hindi tayo maging malinis sa pagluluto. Maraming kumakain, hindi lang tayo kumakain. O yan, okay na siya. Ngayon, babalutin ko muna siya ng ano, plastic cover. Ito. Ng mga adventure, mga kalola, mga kananay. Nasanay yung dulo, nawala. Ang dulo nung walang hanggan. So, yan. Babalutin ng cling wrap. Kasya ba? Oh, kasya yan. Sakto yan. Wow, sakto. Tansya ko na yan eh. Sakto yan sa palanggana ko. Yan lagi ginagamit ko pag nagluluto yan din ako eh. Ano muna natin siya ng 30 minutes? Marinade na, no? Okay. Yeah. Start na si Nani magbalot. Kakat muna ako nito. Ganyan lang naman. So, para hindi manikit, maglalagay ka ng butter? Hindi siya manikit kasi umano naman siya eh. Di ba, karne naman yan, may sarili siyang mantika. Ah, sabagay. Na-try ko na kasi yun eh, na hindi ako naglalagay. Dati kasi naglalagay ko ng butter, kala ko manikit. Ay, hindi naman pala, kahit walang butter, hindi siya manikit. Kasi may nagmamantika naman yan ang sarili niya. Pero pwede naman maglalagay ng butter. Nasa sa inyo na yan. Eh ako hindi na ako naglalagay, dagdag mantika. Kaya kasi hindi na ako bumabata. Kasi kumakain din naman ako niya. So, bawas na lang mantika. So, naka 30 minutes na po tayo na may cover yung ano natin yung butido. So, tatanggalin na natin yung takip. Yan po mga kababayan at kananay. Ayan po siya. So, magbabalot na po tayo. Dati kasi naglalagay ako ng star margarine pero hindi na kailangan kasi ano naman pala siya kahit po ng star margarine. So ito kasi pang sarili lang naman, hindi naman pang tinda. Kaya hindi na po ako gumagamit ng sukatan. Pero kung gusto niyo magtinda, siyempre gagamit kayo ng sukatan kung anong gusto niyo ng laki. Pero pang sarili kaya ganyan lang. Dagdagan ko pa, malalaki ang ginagawa ko kasi bakit ko titipirin, eh, kami lang naman ang kakain. Ganyan lang naman siya. Ganyan. Yan, ganyan lang. Yan, kita nyo. Tapos medyo may nanikit sa kamay ko, papahid lang ninyo dyan. Yan, o. Oh. Yan. Ganyan lang. Paikutin. Malinis po itong lamesa, mga ka-adventure. Nilinis ko pa yan, o. Oh. Yan ang mulan dito.
isasarado mo lang dito sa dulo. Yan, ganyan lang. Medyo paikutin mo lang ng kaunti. Huwag na may todo kasi masisira yung kuwelba. Tapos ito naman sa taas. Nahawakan mo dito. Gaganto mo lang siya. Medyo ipisain mo ng kaunti para suminsin ba yun. Yan, oh, bilog na bilog. Yan. Cut mo lang siya. Dandahan lang, ganun. Yan, ganun lang. Patayo. Imbutido. O yan, nakaisa na. Tapos, balik ulit. Ito lang ginagawa ko. Sandok lang ginagamit ko. Hindi ko na kailangan sukatin pa. Pampatagal pa yun. Tsaka na pag nag-business na ako. Magbi-business ulit si nanay. Embutido at saka longganisa. Skinless. Susunod natin nanay. Skinless longganisa. Yan. Ganyan lang oh. Dali-dali naman oh. Mm. Kahit lang na konti. Ay, magagawa pala ako ng mango float. Kasi birthday ng anak ko eh. Oh, yeah. Magluluto ako ng ano na... Lagi lang ganun. Huwag lang masyadong ikutin. Na sarili ba? Pansarili. Masisira siya pag masyadong siyang pinalikot. Ganun lang. Pisain ng kaunti para masinsin. Para maganda yung pagka-sinsin niya. O, diba? Yan. Binabali ko yung magkabilang dulo kasi para pagluluto ko, hindi ba lumabas yung katas. Kaya itatayo ko siyang ganun. Yan ang purpose ko. Kaya... pag nag-imbutido ako, ginagawa ko'y ganyan. Kasi lalabas yung katas, di ba? Yan. Ito po ginagawa namin lutuan sa ngayon kasi nasira po yung dati namin lutuan. Steamed. Ilan ang inabot, Nay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasi malalaki eh. 9 ang inabot na peraso sa jumbo. Sa isang kilo at kalahati. So, tapos nang balutin. Kaya ito muna ang ginagawa namin lutuan ngayon kasi nasira. Hindi, pwede naman siya eh. Pwede yan. At swak na swak eh. So steam na natin siya. Guys, baka isala ninyo nang walang tubig. Anong mangyayari sa luto pag walang tubig? May adobo rin si nanay o. Nagluto ng jadobo. Jadobo. Ay, dito, wala nang ginawa kundi magluto. Eh, wala na rin gumawa ng tao dito kundi kumain eh. Galata naman sa katawan. So, mga ilang minuto mo yan, Iyana? Ay, mga 1 hour. 1 hour, okay. Ako, tansya ka na yan. Pag 1 hour, luto na. Wala nang tikim-tikim. Tanggalin na kaagad. 1 hour? 1 hour talaga? Pwede rin 45 minutes. Ay, ako kasi, sinushiro ko kasi na talagang lutong-luto. Lutong-luto. Ay, kasi malaki nga pala yung gawa mo. Kasi matataba ito. Yan po, may tubig siya. Ha? Mataba? Ha? Mataba. Ha? Yan. Boom! Baka po magsalang kayo ng kasirola na walang tubig. Ano nangyayari doon? Sunog. Sunog ang kasirola. Yeah. Nayar. Pwede namang pagkakulot siya ilalagay. Pero ako ilalagay ko na maraming manilig sa puto. Oh, puto sa apple ito. Ah, mga ka-adventure, magbe-baking na rin po tayo. Gagawa ko ng banana bread. Habang hindi tayo gumagala. Oh, hindi makagala. Umuulan po eh. Mahulan. Habang hindi gumagala sa iba't ibang lugar, kung muna gawin natin. Cooking vlog naman. Ayan. Wala tayong ano eh. Hindi tayo makalabas-labas at... Pakinabang ba? Kakalabas ko lang din sa work. Ayan. Kulasan muna natin. Kasi may tubig-tubig siya. Ayan. Swak ba? Ayan. So, ayan. I-steam ng ilang minuto? Ilang oras? Pwede 45 minutes. Pero sa akin, ginagawa ko ano... 1 hour. One hour. So, yung mga adventure, hintayin na lang natin maluto, may steam for 1 hour. Tikman natin. Kain na na. Yeah. Lord, mga lola at lolo, Ulitin mo. Ito na po, mga adventure. Ito na po yung si Imbutidong-Imbutido. Ay, luto na po siya. Naka 1 hour na nga siya eh. Matataba siya. Luto matataba. Matataba. Oh, nga. So, para sure, bago natin patayin ang apoy, is bubuksan muna natin. Kasi mahirap. Tiki man time! Ito ay jumbo. Mm-hmm. Jumbo. Mahirap kasi mainit. Ito, char. Okay, guys. Oh, yan. Oh, luto na. Oh, yan. Diba? Luto na. Oh, yan. 2, 3. Yan. Eh, na yung imbutido. Pwede rin nilang iprito, di ba, nanay? Oo, para maging golden brown siya. Oo, pero ako kasi ayoko na ng prito kasi luto na naman yan. Oo. Pero karamihan kasi piniprito. Eh, nasa sa inyo yan. Optional na yun. Ang gusto nila, well, nakaprito kasi crunchy yung labas. Ay, magprito siya ng isa. Hindi, mamaya na siya ako magluto ito.
May lumbo pa naman eh. Oo nga. Baka naman tumaba na siya ng sobra. Nilagyan ko po ng ano, ketchup, mga ka-adventure. Ooh! Ayan, no? Lagyan ko ng ketchup. Sabihin ko yung taga-tikim. So, yan, mga ka-adventure, nilagyan ko ng ketchup. Taga-tikim. Yan, taga-tikim po yung anak ko. Yan. Inaantok ako eh. Gusto ko na matulog. Isubo mo yung isang hiwa. Painit. Yan. Mm. Ito po ang gawa namin pagka hindi kami lumalabas. Gulo-gulo yung buhok ko. Okay lang yun. Hindi naman yan ano. Sarap. Panalo. Panalo mga ka-adventure. Bili na kayo. Hindi, pansarili pa lang ito eh. Mm. Tama. Pang pamilya, pang masa. Oh, di ba? Yummers. Pwede na ako matulog. Tulog ka na. May sasalang pa akong tatlo. Oh, magpaalam ka na sa mga ka-adventure. Magpaalam ka na. Salamat po sa mga nanonood, sa nag-subscribe. Sa lahat po ng sumusuporta, maraming maraming salamat po. Naway, ano po, pagpalain tayo ng Diyos at bigyan pa tayo ng mahabang buhay para tayo makapagluto pa ng marami. Mm. So hanggang sa mga susunod na vlog po mga ka-adventure. Paalam! Bye-bye! Gusto ko din na pinipirito.